Thank you, Sir Art. Mega love shout out. Good evening po. Thank you so much. God bless. Salamat sa pagdaan. Sige, Sir Art. Merong apple. Thank you sa dumaan, guys. Good evening, everyone. This is your Manay, Mommy, Rachel Vlog. Thank you so much.
Hello, Carlos Islanders. Thank you. I have a new upload. Okay. Bisitahin ko yung idol. Baby Sky, good evening, Baby Sky. Baby Sky, Carlos Islanders are clean. Baby Sky, Carlos Islanders are good day. Shout out dyan. Tawa-tawa ang Baby Sky na yan. Happy lang, happy lang. Hindi ko talaga malimutan, baby, yung nag-live ako na. Nadapa ako sa hagdanan. Sir Ronan Roy, good king! Andito ako sa 5-star hotel. Andito ako sa 5-star hotel, Baby Sky. Andito ako sa 5-star hotel, Baby Sky. Buting! Good evening, Buting. Baby Sky. Carlos Islander. Yung kawali nag-usok, nakalimutan mo na, mami. Oo nga. So, sobrang dali-dali ko, Baby Sky. Nagkadapa-dapa ako. Nabitawan, nalipad yung kawali. Yung kawali, dun umusok ng itim na. Kaya sabi ko, hindi. Nanguha ka ng lada, sir. Buting. Nasira mo ng lada. Ibuhon nin Bicol Express. Pampawara daw ang anghang ka gaos kan tiyan. Shout out sa inyo dyan. Magandang gabi sa inyo. Try ko isalang ko ito. Carlos Islanders, shout out. Sir R, thank you so much. Pasiraman yung, buting yung lada. Itput ang lada. Gibuhunin masiram na gulay araw ka. Bicol Express. You are the one. Ay, shout out dyan. Yung si Bin. 5 na nandyan. Shout out. Magandang gabi sa inyo. Nagkantores ka na dyan, mami. Nagpapaantok, Baby Sky. Cantores.
Alala ko yung mga kanta ni Bibi. Ay, nako. Mga kanta ni, ano, sa pakinggan, yung malumanay sa dibdib. Malumanay sa dibdib. Shout out everyone dyan, guys. Formal yun. Thank you so much. Buting, hindi pa nagkaturog si Buting. Hindi pa nagkaturog. I want to also. Di ka pa inaantok, Baby Sky? What time na? Ay, salamat naman, Baby Sky. Oh, grade 12 yun, yung bunso ko. Graduation niya. Ang aking bunso yun, sayang, di na makagawa ng isa. Ay, kumakain pa lang kayo? Sarap siguro ng ulam yun. Sana all, kumakain pa lang. Akin patunaw na. Akin patunaw na. Nainggit na naman si Mami, magpapasigunda. Tigilan mo, Mami, ha? Gabi na, Mami. Ha? Tawa si Bibi. Ang Mami. Ano ulam niyo, Baby Sky? Alala mo yung baby, yung ulo ng tilapia? Ulo-ulo. Hindi sila yun. Quarter chicken breast and fried rice and pancit canton. Ay, iwoo! Ay, iwoo! Ang tilamon. Masira mo yun, Buting. Breast chicken. May may pampaslide, pancit canton. Ay, naku, siya na all. Ha! Hindi yung sinayang ni Lola yung ulo ng tilapia. Apo, huwag kang kumain ng ulo ng tilapia. Huwag mong kalimutan. Tandaan mo, Apo, ha? At nang dumating ang oras na nagkaisip na si Apo, kinain ang ulo ng tilapia. O ano mas si Lula? Ano mas si Lula? Ang sarap pala ng ulo-ulo ng tilapia. Kaya parang binagbabawal ni Lula. Ay, si Lula. Kaya pala, gusto siya lang kakain ng ulo ng tilapia. Kakalala ko pala yung ulo-ulo. Binagbabawal ni Lula. Huwag ipagbawal ang ulo. Naglalaban
ng lahat. Dahil andyan ang taba. Ang sarap. Mr. Artley, sir, thank you so much. Dan daw, sabi ni Sir Mr. Artley Mix. So, Girless. Patusok naman guys kay Idol Curly sa kanyang bagong upload. Girls, careless whisper of a true bisitahin ko mamaya, sir, Curtis, Islander yung bagong upload. I'll never get a chance again. Guilty sin I can't return. Kaya na kayo dyan, babies kayo. Sir, Art Lee. Salamat. Ano ko lang itong aking live LS, silent LS. Silent LS, pero sige dal ni Mami. Tuloy lang sa kain, guys. Butings, Baby Sky. Ayun ang TV kasi. Thank you so much, Idol Curly Islanders. Careless whisper. Di ako naharang, Mami, Wala bang harang? Agoy, Ginoo. Wala, di ay harang. Sayang. Hindi ko pa naman mabalik kasi bumabalik. Ganda hulog sa hangganan. Ganda ihulog ang ulan, ihulog sa hagdanan. Wala nang harang, Baby Sky. Baka hindi nag-epekto yung pag ko ng
Ang lamig kasi, lakas ng aircon. Cause, shout out diha, shout out. Nakakasagay. Grabe talaga, dala-dala ko pa yung kaldero. Kasi nagsabay-sabay na yung magkakain bibis kay. Tapos ako nagla-live pa. Sige na, sabi ni Daddy Ding. Kanin, kanin daw, kanin. Ubus na yung laman ng kaldero dito. O, rice cooker. Ilabas na daw yung isang, rice cooker. Eh, ganun ba? Wala talagang harang. Talaga naman ito siya. Ibalik ko nga. Tingnan ko nga. Bakit wala siya harang? Ay, naun sa bawi. Wala ka may harang. Manay. Ay, naun sa simana. Hirap ng isa lang talaga ang gamit. Paano ba ito? Ay, hayaan mo na bibis kayo. Walang harang. Mamaya ko na lang. Oo nga, baka mawala pa. Buting lami o ulam. Bigla maglang. Magkaisip ng magkaisip na gano'n ba yan? Live, bigla na naman magwalaho. Biglang naglaho ang iyong pag-ibig. Pag-ibig. Ang daming naglaho sa mga baby sky. Bilib talaga ako dyan sa mga original dyan. Hindi naglalaho. Saludo talaga ako dyan. Hindi naglaho pag-ibig. Buti may kayo, signal na yung baby sky. May signal kayo. Hindi na lang. Oo nga, baby sky. Ang daming nagsila. Ang daming nagsila. Nangawala na. Nalala mo nung kainitan pa. Grabe. Bahala na. Kung sana mga live, bandoon. Mga palaro. Nakakamiss yung palaro ni Buting. Nanalo akong Skyflix na hula-hula. Ganun ba? O siguro, naginabit na ang tawel. PDT na talaga. Ay, walang-walaan na yan. Walang tanggala na.
Asa, remote mo dyan, boy? Yung remote mo? Yes, boy. Ito. Hmm? Ano ba? Baka makapirat ako. Oo. Shoutout sa nagmamayari ng para yan. Oh, sinisinok ako ah. Sinisinok. Nuk, nuk. Thank you, Buting. Thank you, Baby Sky. Carlos Islanders. Sir Artie. Pahinga na kayo, Baby Sky. Manood na kayong TV. Iwan ko lang ito dito. Iga-iga na rin ako, Baby Sky. Ah! Bye-bye. Yan lang. Dito lang ito, baby. Higa-higa na rin ako kasi. Ayan ko lang ito dito. So, okay lang kahit iwan ninyo ako. Pahinga na rin kayo dyan. Ingat!